we have to really admit na ang Albay is one of the best when it comes to disaster risk reduction management, di ba? Multi-awarded sa Gawad Kalasag. Pero it's still about the system. No? Typhoon Christine, once again, prove na talagang itong climate change, naiiba ito. Malakas, lalo na yung tubig, yung ulan. But we have really to go on. No? Sa bahagi ng disaster preparedness, lagi po tayong proactive and then preemptive ang lahat ng actions. So much so that 5 days before a typhoon comes, may mga ginagawa na po tayo sa community na paghahanda, and then information dissemination, and then iba pang mga readiness sa part ng provincial government as well as mga local government units, kasabay yung ating mga MDRMOs, CDRMOs with their local chief executives. So we inform them about the prospects before anything happens. Kung titingnan po natin, yung ginubatan po, hindi na po bago sa amin na meron pong disaster. Maging flood man po yan, typhoon, mayon eruption. So yung sinusunod po namin na proseso po ng pagpa-evacuate, so yun din po yung sinusunod namin talaga nung Typhoon Christine. Kaya parang hindi din naman po kami nahirapan. Pero may mga lang po na marami po kaming affected families that time at marami kaming evacuees kasi nung Christine at Pipito. Yes po, ang camp coordination and camp management, isa din po yan sa mahalagang cluster na dapat ready din yan in the event na yan, mauwi po talaga sa may advisory po ang PDRMC ng evacuation ng mga to be displaced na mga pamilya. And para magawa namin yan, dapat in close coordination po kami sa mga counterpart namin sa cities and municipalities. So before pa man po yan mangyari ay kumbaga nag-aabiso na kami na tayo po ay mag-monitor ng mga pamilya, persons and families na to be evacuated, and then yun mag-submit po sila sa amin ng report ng DROMIG, so that yun doon namin natatrack yung bilang ng mga apektado or naapektuhan po. Kung meron po talagang dumarating, yung sa DSWD Regional Office po, kami po directly nagre-request po kami. Kapag may disaster, after PIDRA, nagpe-prepare na po kami ng mga ng communication letter and initial assessment po kung ilan affected families. Nagre-request na po kami augmentation sa DSWD and also po sa PSWD. Aside from that po, kapag meron na po kami nakapag-evacuate, kumukonect po sa atin yung mga NGOs. Meron din po tayong mga private individuals na gusto pong mag-provide, for example, hot meals, nag-provide po ng mga food packs. So, yun po, nakakapagbigay naman po sila agad kasi yung data po namin is available naman. Sa dami po ng evacuation centers din po natin,
binibigay po namin yung buong data sa kanila base sa Dromic namin. So doon din po sila nag-identify ng kaya din po nilang mabigyan. Sa ano naman kasi sir, yung evacuation plan po namin nakabase po sa type of disaster. So kapag mayon eruption, may identified na din po kami na evacuation centers at expected po namin na total number of families and individual na i-evacuate. So may identified na po kami evacuation center. So para naman po doon sa typhoon na madalas din po ma-experience natin lalo pag last quarter of the year. So meron kaming sinusunod na din po evacuation plan. So meron na po kaming designated na evacuation centers sa mga pamilya na galing sa specific po na mga barangays. So ang medyo nagka-problema lang dahil itong mga evacuation centers din po ay kumbaga hindi ganun kaayos din po yung facilities. So kailangan may times po na hindi magkakasya. So coordinated naman po namin ito sa mga school heads kasi meron po tayong group chat with school heads na kapag kailangan po namin mag-open ng additional evacuation centers which are the mga schools, eskwelahan, agad-agad naman po na nai-inform yung school heads at na-open po yung mga schools para mag-accommodate ng mga additional families. Ang pag-prioritize sa mga vulnerable sector, syempre po mauuna muna yung mga women and children, tapos susunod na yun yung mga senior citizens, mga PWDs. Kumbaga sa lahat po ng aspeto, every stage po ng DRRM ay talaga pong yung mga, syempre mauuna muna yung mga vulnerable sectors. Ang problema ko, ang CR. Unang-una yun kasi ako PWD. Yung sa pag-CR, pagpapaligo, yung nga, so paggamit ng mga doon ako sa kanila, di ko, basta sa akin lang yun. Sa mga PWD kasi, mayroon din binibigay sa amin, para sa amin, yung parang may prioridad din yun. Ang Typhoon Christine, isa po yan sa mga hindi malilimutan naming experience kasi talaga pong medyo marami yung mga affected na families. And base po sa aming record, yung pinakamataas na record ng evacuation nangyari noong November 12 last year, wherein there were 531 persons and 839 na individuals. Yung families naman ay 156, 124 sa bilog pong Albay. Para po ito sa 18 na mga local government units wherein nakapagbukas po ng 613 na evacuation centers. Ang pinakauna dyan na nakahanda naming serbisyo, yung pong stockpiling of commodities. So, ibig pong sabihin, bago pa man dumating ang anuman pong inaasahan na sabihin natin extreme weather disturbance, meron na pong kahit papano naka-preposition po ng mga food commodities, especially po yung rice. Every year, meron po kaming budget para dyan. May calamity pa. Kaya, on the spot, ma'am, inaano ko yung treasurer ko para maibigay sa mga evacuees ng pagkain. Bigas o kaya mga dilata. Doon naman po sa bracket na yun sa quick response po, ang binabudgetan po namin yung mga bagay na pangangailangan namin after ng kalamidad. Sa preparedness naman po, yung mga bagay na kailangan namin before ang kalamidad. Pagdating po nila sa evacuation center, mayroon na po sila. Kasi po dito po sa barangay namin po, ako po bilang kapitan, minsan po ayoko po na umasa sa labas kasi ang magandang administrasyon po napapagplanuhan ang lahat. Maski kahit konti po ang budget ng barangay. First, it's about yung funds. We need also to balance our funding. As much as possible, we want to purchase or get this. Pero siyempre, yung funding, we have to see to it na nababalance natin. No? Isa yung challenge. How to really
make use of the funds. Yung pinaka-priority of all the priorities, kumbaga. Di ba may ano naman kami, may budget ang LGU sa disaster, sa preparedness. Kaya ano talaga, kumbaga sa ano po, talagang minamaximize namin ng budget. Nang humagupit ang bagyong Christine sa lalawigan ng Albay, isinailalim ito sa state of calamity. Dala ni Christine ang malakas na bugso ng ulan at malakas na hampas ng hangin na siya ring nagdulot ng pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng probinsya. Isa sa mga nakaranas nito ay ang bayan ng Ginubatan. Dinanas ng ibang barangay ang epekto, hindi lamang ng sakuna, kundi pati ang dulot ng climate change. Hindi inaasahan ng mga residente ng barangay Masarawag ang biglaang pagbaha sa kanilang barangay. Ang dating kalmadong komunidad, ngayon ay ginagambala ng pagbaha. Samantala, lupa naman ang sumakop sa ibang bahagi ng barangay Magiron. Sa di inaasahang pagkakataon, rumagasa ang lupa papunta sa mga kabahayan. Sa ngayon, nananatiling palaisipan ang pangyayari na dati ay hindi naman nararanasan. At the time, ma'am, during my term, nung ano pa ako, ma'am, kagawad, wala pa masyadong flash flood dito sa barangay na Barsaraway. Nung dumating ang mga panahon, ng mga bagyong Remain, Christine, tapos sa mga nakaraan na bagyo, yun, na-surprise ako dahil lumalaki na yung flash flood dito sa barangay ko. Na that time na ako ang punong barangay, lalong lumala yung flash flood galing dyan sa Port of Mayon volcano. Siguro ang pinaka-main case, yung cutting ng trees and coconut tree. Yun lang, ma'am. Wala naman ako, ma'am, quarry dito. Yun lang ang findings ko dito sa barangay ko. 3 weeks ago, nag-aerial survey kami, nag-request kami sa TOG 5 para makita talaga ang area sa taas. Kasi kung magdo-drone nga, hindi kumbaga mahirap maano sa drone, di ba? So nag-aerial survey kami, nag-request kami sa TOG 5. Nag-coordinate tayo. Yung initial pa lang pong nagbaha, meron na po talaga tayong letter na pinadala sa mga agencies to help us assess kasi with their own expertise naman, maliban po doon sa assessment ko and then assessment ng barangay. So together with the mayor po, nag-coordinate po tayo and then hanggang sa dumating po tayo doon sa aerial viewing. And then yun din nga po ang nakita, walang quarry, walang ano, kundi talagang malalim na po talaga yung daan ng water na dahil po sa heavy rains. Hindi po yun dahil kung galing talaga doon sa Mayong, kundi due to heavy rains. So kahapon, ma'am, opo, yun po kasi, ma'am, yung talagang daanan ng water. Dati noon, nabuhay lang po ngayon. Kaya pag malakas ang ulan, kasi ang doon po sa taas is coconut trees na wala na po tayong kahoy na masyado. So nung kasama ko po yung Feebox, nakita natin po doon yung patong-patong po, baga, ma'am, yung soil, sand, tapos yung gravel, tapos another soil naman. So doon po makikita natin kung ilang piles na nung set ng debris na galing sa Mayon noon. So maybe from 2018 or yung previous eruption pa, nakapile po doon. So nung sinunod po nung heavy rains ay yung malakas na ulan, dumadaloy na po yung water. Nakuha nila nabuhay yung dating river. So yung labas po noon doon, river po yung dati. Kaso, nag-assess po tayo nung ma-findings po natin na yun, nag-assess po tayo together with the DPWH na meron po talaga nagsabi na doon po talaga may outlet yan noon. Kaya lang ngayon, mabahay na po. So, kahapon, with the presentations po, kasi nag-assess din sila, may presentation sila, parang ang nakalabas po doon is yung tulay 1, tulay 2. Kasi dalawa po yung linalabasan doon. Opo, bubuhayin ulit yung dating outlet ng water. Very complex yung problema doon sa Masarawag. Pagkakita mo sa video, parang natural lang na flash flood na dumaloy doon sa
kabahayan. But hindi, may mga long-term tsaka short-term solutions, and right now, nag-meet na tayo ng mga iba-ibang line agencies, national and local, para pag-usapan kung ano ba talaga yung short-term and then long-term solutions dito. Sa short-term solutions, doon pa rin tayo sa usual na evacuation, as well as kanina na pag-usapan namin kayo ng umaga na pansamantala maglagay muna yung DPWH ng ano doon, i-gather nila yung mga armor rock para maiwasan yung erosion. It's a combination of lahar sheet flooding doon sa galing sa taas ng Mayon Volcano. So kung makikita niyo cone ang Mayon Volcano, so pagbagsak ng ulan, bagsak sa several areas. Nagkataon na may part doon sa Masarawag na naiipon yung tubig. Pagbaba ng tubig, pag naipon na, nagkakaroon ng konting dam. Pagka sobra na yung pressure, babagsak na siya, kasama yung sediments, kasama yung mga bato, kasama yung mga buhangin. Kaya yun yung situation doon. Before, itong mga operators noon, parang iniisip nila, inaward to sa amin na to. Kami nang bahala nito, yan ang binabago natin. But there is a quarry law or mining law na dapat may sinusunod yan. Remember, when you were issued that ECC, that permit, it's not a right. It's only a privilege. Ang ibig sabihin, yung ECC, meron yan mga requirements na sundin mo. At very clear yan, pag nag-violate ko, immediately, it will be revoked. Why? You are destroying ang ating environment. Very crucial po yan. Yan ang dinaintindihan na ngayon, binabago natin. Mahirap, pero I have to do it. Otherwise, we cannot change the minds of these operators. Kailangan baguhin natin. Kung makita nyo lang ginagawa nila, binubutas, no? Sabi ko, pag yan, pinabayaan pa natin, for the next year or years, I think we will have a problem. Meron nga doon na inaharang nila yung flow ng tubig tsaka yung para doon sila kukuha. Pero paano kung di nila makontrol yan? Buo yan. Yan ang sinasabi natin na responsible quarrying, no? Nung Typhoon Christine po, mga 8 o'clock, more or less 8:30, nagkaroon po ng landslide sa Purok 3 ng Magiro. Pero po yung lugar na yun po, wala po yun history ng landslide. Ever since po, kasi yung parang pinaka-chieftain po doon sa Purok na yun, yung kinikilala sa lugar, doon na po siya lumaki. Wala po talaga na history ng landslide. Kaya yung lugar na po yan, ang pina-evacuate lang po namin yung mga light nakatira sa mga light materials na bahay. Po, yung lugar po kasi yan, hindi naman po yan susceptible sa baha. Ang number 1 po kaming prone is flooding. Ang landslide prone po area ng Barangay Magiro is located at Purok 7, which is far po. Tapos po ang reason na nakuha namin kung bakit nag-landslide, kasi may ginawa po dyan na kampo, tapos yung nagdig sila ng perimeter fence. First po, nung malaman ko po na may nag-landslide po, tumawag po kaagad kami sa MDRRMO. Tapos po yung MDRRMO po, nag-coordinate naman po sila. Ang pumunta po dyan is the Navy. Kaso po, hindi sila makapunta sa lugar kasi yung mga first responder is safety first. Nang panahon po yun, malakas pa rin po ang ulan. Hindi po namin nakikita yung vicinity, kung anong mangyayari. Kasi yung lupa, malambot pa na pwedeng magkusa ulit ng landslide. May casualty kami. Okay, may casualty. Ang ina-achieve sana natin is 0 casualty. Ni-retrieve naman nga ng natin, mga sa Bureau of Fire. Mga talagang best effort din yung gobyerno. Kaya lang talagang wala na rin. Hindi talaga nakasurvive yung pamilya. Nakakalungkot. Tatlo sila, yung nanay, yung anak, yung lola. Talagang natabunan sila. Kampante sila nung Typhoon Christine na walang mangyayari sa pamilya nila. It's about also the maturity of the people, no? Kailangan talaga yung receptive sila sa mga pinapatupad natin, no? Although we have the system, the
the equipments, nandun yung ating programa, pero kailangan pa rin natin yung the maturity of the people, no? Sa resettlement sites, isa sa mga pinakabagong ginawa dito sa province is nag-establish tayo ng department solely dedicated dyan sa mga problems na ganyan. So may housing department tayo dito, parang DSUD sa national. May localized tayo dito na nag-aasikaso ng mga ganyang problema sa mga kanya-kanyang disaster-prone areas. So several sabi ko kanina, several disasters ang kinikater or hinaharap natin. So iba-iba din yung specifics nito pagdating doon sa relocation site. Maganda itong programa ng Typhoon, yung Project Shield, no? Australian ko nito, initiated. Alam mo kagandahan nito? Yun ang sinasabi ko, nagkakuha na tayo, way forward na tayo. Ang ibig sabihin, hindi lang na, pag gayon, maganda kayo kasi ang dadaan ng bagyo, 200 kilometers, di ba? Maganda na kayo, mag-evacuate. Ngayon, hindi lang. Yung actual na, real time, meron tayong monitoring. So that ang impact base natin na pinag-aaralan natin, alam na natin, pwede natin ma-minimize. Hindi ko naman hinihingi, pero kung halimbawang dumating man na meron na namang disaster, bigyan ng emphasis yung pagdating sa food security ng mga tao, kundi yung iba pa pong mga needs like psychosocial intervention kung kailangan yan. Although na-activate naman yung mga halimbawa may kailangan for women and child-friendly space, meron din naman ng ganyan. Yung kumbaga po ma-activate talaga yung lahat ng mga clusters na involved. Kaya from that time on, talagang pinapa-identify sa mga barangay o sa BDRMC na talaga ma-check yung mga location and kumbaga sa is mag-head count kung yung ilan sila sa area na talagang vulnerable. Then pag may mga forecast, talagang need talaga nilang umalis. And good thing po sa mga nangyari po, mga sad experiences po dito sa bayan namin, hindi na po kami nahihirapan mag-convince sa kanila kasi alam na nila alam nila kung anong mangyayari pag hindi sila sumunod sa advisory po. Kahit naman doon sa community, yung safety first, kaya nga may preemptive evacuation. Sana lang po yung prayer ko, na sana po lahat, yung disiplina, yung attitude, sana sumunod sila kung ano yung advisory para walang sisihan, and then para naman po ma-sustain natin yung zero casualty. Kasi kahit ako po dito sa amin, isi-secure ko din po yung tao or kami. Though 24/7 open, pero meron din po kaming limitation in terms of response kasi isi-safeguard din po namin yung life namin. So yan, I think Albay is still going to invest more. Kailangan natin investment pa because climate change is still here. No? Continuing events ito. Kaya kailangan yung Albay should upgrade na talagang to adapt to the present time.